physical, hinihikahit niya tayong buksan ng ating kalooban sa iba't ibang kaparaanan. Ialay natin ang bisang ito para sa lahat na magsumikap, maibalik ang dating kaayusan ng sangnilikha. Tayo po'y naisa ika dalawampitong linggo sa karaniwang panahon. Ang mamumuno sa ating banal na pagdiriwang ay si Reverendo Padre Benny Tuason. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Sa ating unang pagbasa ay uh, inisita tayo ng Panginoon. Ano? ano na ang nangyari sa atin? Dahil ang dami-dami niyang pinagkaloob, no? halos lahat ibinigay niya sa atin, pero hindi yung inaasahan ang nangyari sa atin. At ito'y pinalalim din ng ating Ebanghelyo, sa pamagitan ng pagpapaalala sa atin na tayo ay ginawa ng Diyos na katiwala sa lahat ng kanyang nilalang. Anong klasing katiwala tayo? No? pinag ari arian at ating bang inari itong ibinigay sa atin na ang may-ari naman ay ang Panginoon. Kaya tayo tumahimik sandali at pagsisihan ng ating mga kasalanan bilang paghahanda sa ating pagdiriwang. Panginoon, kami nagkasala sa iyo. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaya naman, Panginoon, ipakita mo na ang pag-ibig mong wagas. Kami ay lingapin at sa kahirapan ay iyong iligtas. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin sa ating mga kasalanan at patnubayan sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupay, sa lupay kapayapaan, kapayapaan sa mga, mga taong, taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, pinagbubunyi ka namin. Pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong angking kapulihan. Panginoong Diyos, Hari ng Langit, Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Panginoong Isong Kristo, buktong na anak. Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na nalulok sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang Oyeso Kristo ang kataas-taasan, kasama ng Espiritu Santo, sa katakilaan ng Diyos Ama. Amen. Ama naming makapangyarihan, ang iyong dakilang pagkamawain ay nangingibabaw sa aming ginagawang kabutihan, at idinadaing na mga kahilingan. Ang kagandahang loob mo sa amin ay gawin mong mag-umapaw upang ang kasalanang ipinangangambang ihingi ng kapatawaran ng budhi naming takot na ikaw ay lapitan ay iyong patawarin ng lubusan at ang ipinag-aalangan naming hilingin sa pagdarasal ay iyong pagbigyang aming makamtan sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ako ay aawit sa sinta kong mahal tungkol sa nangyari sa kanyang ubasan. Mayroong ubasan ang sinta kong mutya sa libis ng bundok na lupa ay mataba. kinukayan niya at inalisan ng to at saka tinamnan ang nasabing dako mga piling puno ng mabuting ubas, itinanim niya sa nasabing lugar. Sa gitna ay nagtayo ng isang bantayan at nagpahukay pa ng sadyang pisaan. Pagkatapos nito ay naghintay siya na ang kanyang tanim ay magsipamunga. Ngunit ano ito? Pagdating ng araw, ang kanyang napitas ay ubas na ligaw. Kaya't kayo ngayon, taga Jerusalem, at gayon din kayo mga taga Huda, kayo ang humatol sa aming dalawa, ako at ang aking ubasan. Ano pa ang aking nakaligtaang gawin sa aking ubasan? Bakit nang ako ay mamitas sa itinanim kong mabubuting ubas, ang nakuha ako ay ubas na ligaw? Kaya't ito ngayon ang gagawin ko sa aking ubasan. Papatayin ko ang mga halamang nakapaligid dito. Wawasakin ko ang bakod nito. Hahayaan kong ito ay mapasok at sirain ng mga ilap na hayop. Pababayaan ko itong lumubog sa sukal, mabalot ng tinik at dawag. Di ko babawasin ang sanga at dahong labis. Di ko pagyayamanin ang mga puno nito at pati ang ulap ay uutusan ko na huwag magbigay ng ulan. Ang ubasang ito ay bayang Israel at ang Panginoon naman ang siyang nagtanim. Ang mga hudyong kanyang inaruga ang mga puno ng ubas. At kanyang hinintay na ito ay gumawa ng mabuti, ngunit naging mamamatay tao. Inaasahang magpairal ng katarungan, ngunit panay pang-aapi ang ginawa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon, iyong tanim ang ubasan mong Israel. Panginoon, iyong tanim ang ubasan mong Israel. Mula sa Egypto, ikaw ang naglabas ng puno ng ubas saka itinanim sa lupang dayuhan matapos ang tao mo palayasin hanggang sa ibayo sa ibayong dagat ang sangang malabay nito ay nakaabot pati mga ugat humabang mabuti at umabot sa ilog Panginoon iyong tanim ang ubasan mong Israel Bakit mo sinira Sinira ang pader kung kaya napasok nitong dumaraan Pinipitas tuloy ang bunga nitong tanim na naturan. Mga baboy damong nagmula sa gubat, niluluray itong walang pakundangan. Kinakain ito ng lahat ng hayop, pawang nasa parang. Panginoon, iyong tanim, ang ubasan mong Israel. Ikaw ay manumbik, o Diyos na dakla. Pagmas mo kami mula sa itaas, at ang punong ito ay muling pagyamanin at iyong iligtas. Lumapit ka sana, ang puno ng ubas na itinanim mo ay iyong iligtas, yaong punong iyon na pinalago mo at iyong pinalakas. Panginoon, iyong tanim, ang ubasan mong Israel. At kung magkagayon magbabalik kami at di na magtataksil sa iyo kailanman. Kami ay pasiglahin at aming pupurihin ang iyong pangalan. Kami ay ibalik, Panginoong Diyos, at ipadama mo ang iyong pagmamahal. Iligtas mo kami at sa iyong sinap kami ay tanglawan. Panginoon, iyong tanim ang ubasan mong Israel. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga Filipos. Mga kapatid, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip ay hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. At ang di malirip na kapayapaan ng Diyos ang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sa wakas, mga kapatid, dapat maging laman ng inyong isip ang mga bagay na karapat-dapat at kapuri-puri mga bagay na totoo marangal matuwid malinis kaibig-ibig at kagalang-galang isagawa ninyo ang lahat ng inyong natutunan tinanggap narinig at nakita sa akin kung magkagayon, sa sa inyo ang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ating bigyang galang ang mabuting balita. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo ang mabuting balita ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yon, sinabi ni Jesus sa mga punong, saserdote at matatanda ng bayan, Pakinggan ninyo ang isa pang talinghaga. May isang taong nagtanim ng ubas sa kanyang bukid at ito ay binakuran niya. Gumawa siya roon ng pisaan ng ubas at nagtayo ng isang mataas na bantayan. Pagkatapos, kanyang iniwan sa mga kasama ang ubasan at siya ay nagtungo sa ibang lupain. Nang dumating ang panahon ng pitasan, pinapunta ng may-ari ng ubasan ang kanyang mga alipin upang kunin sa mga kasama ang kanyang kaparte. Ngunit sinunggaban ng mga kasama o kasama ang mga alipin. Binugbog nila ang isa, pinatayang ang ikalawa, at binato naman ang ikatlo. Pinapat na uli ng may-ari ang mas maraming alipin, ngunit gayon din ang ginawa ng mga kasama sa mga ito. Sa kahuli-hulihan ay pinapunta niya ang kanyang anak na lalaki. Igagalang nila ang aking anak, wika niya sa sarili." Ngunit nang makita ng mga kasama ang anak, sila ay nag-usap-usap. Ito ang takapagmana. Halika'yo, kayo, patayin natin nang mapasaatin ang kanyang mamanahin. Kaya't siya ay sinunggaban nila, inilabas sa ubasan at pinatay. Pagbalik ng may-ari ng ubasan, ano kaya ang gagawin niya sa mga kasamang iyon? O kasamang iyon? Sumagot sila, lilipulin niya ang mga buhong na iyon at paalagaan ng ubasan sa ibang kasama na magbibigay sa kanya ng parte sa panahon ng pamimitas. Tinanong sila ni Yesus, hindi pa ba ninyo nababasa ang taratang ito sa kasulatan? Ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo ng bahay ang siyang naging batong panulukan. Ginawa ito ng Panginoon at ito'y kahanga-hanga. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, hindi na kayo ang pag ng Diyos, kundi ang bansang maglilingkod sa Kanya ng tapat. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Madalas nating naririnig yung tanong na anyari. Anyari anyari? Ibig sabihin, anong nangyari? Ito isang pagtatanong tungkol sa isang inaasahan, subalit hindi nagkaroon ng katuparan. Sa unang pagbasa, yan ang binabanggit ni Propeta Isaías na parang hinanakit ng Diyos. No? Siguro pwede na rin panaghoy o yung kanyang Uh, pag-asa pag na hindi natupad. Kasi nga, inihalin tulad ng Diyos sa talinghaga ng ubasan, yung kanyang pakikitungo sa bayan ng Israel o sa atin. Pakinggan nyo, ang sabi niya, mayroong ubasan ng sintakong mutya sa libis ng bundok na lupa ay mataba, Pumili siya ng magandang lupa. Hinukayan niya at inalisan ng bato para mas maging maganda yung pagdubo. Saka tinamnan ang nasabing dako. Mga piling puno, no? choices. No? Choices. Para, no? Ang itinanim niya sa nasabing lugar. Pinili niya kung ano yung kanyang itatanim. At sa gitna ay nagtayo ng isang bantayan. Meron siyang tower. Ang sa gayon, masubaybayan ng pag, uh, paglago. At nagpahukay pa ng sadyang pisaan. So, hindi na pupunta sa ibang lugar, nandun na yung pisaan ng ubas. Pagkatapos nito ay naghintay siya na ang kanyang tanim ay magsipamunga. Ngunit ano ito o anyari? Pagdating ng araw, ang kanyang napitas ay ubas na ligaw. Ibig sabihin, ano? Ginawa ng lahat nitong may-ari para magkaroon ng magandang bunga. Ano, wala siyang uh, initsipwera. Lahat binili, inilagay. Hindi uh, ko ng ibang basa nakulang kulang-kulang. Pero ito, lahat nandun. Pero, ang nangyari ligaw na ubas ang tumubo at hindi yung inaasahang magandang ubas. Palagay ko, ito'y uh, maintindihan ng maraming mga magulang sa atin. Uh, Makaka-relate kayo. Kasi, di ba, hindi ilang magulang lumapit sa akin at nagsasabi, Father, anong nangyari sa anak ko? Lahat naman ginawa ko. Pinalaki ko siya no, na Binigyan ng sapat na pagkain. Binigyan ng magandang edukasyon. At halos lahat nga ng kanyang mga pangangailangan, na ibibigay. Nandun naman kami laging mag-asawa sa lahat ng kanyang mga okasyon. Pero one day, anyari, naligaw yung bata. Naging drug addict o napariwara, no? nabuntis ng hindi, walang asawa. Or, you know, this is not a unique story. It is in fact a familiar story. At mararamdaman mo yung siphayo at sakit sa damdamin ng magulang na niya ang lahat na wala nang maisisisi sa kanya yung kanyang anak. Subalit, ganun pa rin ang nangyari. In a way, ganyan yung pakiramdam ng Diyos sa atin. Ginawa niya ang lahat para sa atin. Binigyan niya tayo ng buhay ang sarap mabuhay. Binigyan niya tayo ng makakain. Binigyan niya tayo ng maiinom. Sumisikat ang araw, kaya merong araw. Meron tayong buwan sa gabi. May hangin tayong nahihinga. May pandemic tayo ngayon. Hindi, kasama yan. No? I mean, may mga relasyon in everything. I mean, you cannot ask for anything more. And so, you know, we can hear the Lord asking us, Anong nangyari? anong nangyari sa atin? Anong pinaggagawa natin? Mas pinalalim pa ito nitong ating ibanghelyo, another uh, story, talinghaga. At sinasabi rito na nagpadala pa ang Panginoon ng mga propeta, ng mga tao na magpapaalala sa atin ng ginawa ng Diyos at anong dapat nating gawin Pero anong ginawa ng mga Israelita pinapatay lahat pinatay lahat ang propeta At tapos sabi nga O oh, sige padadala ko yung aking bugtong na anak I think this is the best gift gift that we can ever receive Then sa as far as the Lord is concerned wala siyang hindi gagawin para sa atin. Anong sabi? Padadala ko yung aking bugtong na anak. Ah, igagalang nila ito kasi anak ko na ito. No? They, will, they will respect him. Oh, pero anong ginawa? Hindi rin. Wala rin. Pinatay din. Anyari? So what happened? Itong mga religious leaders, no? At mga Israelita, ay hindi kinilala ang mga ginawa ng Diyos sa kanila. And even now it's happening, di ba? Even now it's happening. We're not, you know, far from these people. We're expected to be obedient to God. Mapahalagahan man lang natin yung kanyang mga ginawa. Pero anyare, bakit Patuloy pa rin ang kasalanan. Kung magturingan tayo sa isa't isa parang hindi tayo magkakapatid, parang hindi tayo kapwa Kristiyano, ganun na lang tayo magmurahan, ganun na lang tayo magsiraan, ganun na lang tayo magnakawan, magsakitan, magpatayan. Aniyare? Di ba? What happened to us? This is not the kind of people God created. In fact, God will not even recognize us. Hindi <laughs> niya tayo makikilala. Ito ba yung mga pinaggagawa ko? Na binigyan ko ng katalinuhan? Binigyan ko ng puso? Binigyan ko ng kaluluwa? Eh pero pagka umasta, parang mga walang kaluluwa. Kung umasta, parang mawalang mga puso. At kung umasta, parang mga luko-luko na walang isip. You see? You know, we will deny it, but it's true. Anong klasing mundo meron tayo? And God, you know, God had done more than what He, he could have done. And as I've said, the ultimate sacrifice that He did was to give to us His only begotten Son. Anyare, An nangyari? Si Saint Paul sa ating pangalawang pagbasa may sinasabi. Ito dapat, sabi niya sa wakas, mga kapatid, dapat maging laman ng inyong isip ang mga bagay na karapat-dapat at kapuri-puri. Mga bagay na totoo. Ay, ngayon, ay, puro puro fake news. Nakatakot talaga marangal. Ala, ay e, bastusan eh. Di ba? Matuwid. Malinis. Kaibig-ibig. Kagalang-galang. Nasaan nato mga to? Isagawa ninyo ang lahat ng inyong natutuhan. Tinanggap, narinig, at nakita sa akin. You know, pwede tayong magdahilan kung hindi tayo naka, Pakinig, wala tayong natutunan, but, you know, we cannot deny that we have learned. Alam natin ang masama at mabuti. Di ba? We know. Unless, you know, we're that amoral na wala tayong pakailam sa masama at mabuti. Ang unang-una o isang mahalagang bagay dito para tayong makalagpas sa ganitong uh, kalagayan We go back to ano yung uh, tinawag natin nung tayo ay uh, nag-launch ng pag-asa. We go back to stewardship, di ba? Kasi pinagkatiwala sa atin ng Diyos eh. Diba? Kayo tao kayong pinaka mataas, pinakamagaling, pinakaganap na nilalang na aking ginawa. At ibibigay ko sa inyong pangangasiwa ang lahat ng aking nilalang. Diba? We were given that responsibility na tayo ang mga ngasiwa ng lahat ng kanyang nilalang. And so the first principle of stewardship, if you are to be a good katiwala para maging good katiwala tayo, number one ay, ano? Napag-aralan na natin to. Pinaliwanag ko na to noon. Number one is, Who is the owner? Di ba? Sinong may-ari? Ah, maraming babagsak dito pagka ito hindi nangyari. Pag hindi tama yung sagot natin. Sino ang may-ari? Who's the owner? Kasi nga, ayon dito, ayon dito sa ating Ebanghelyo, pinapunta ng may-ari yung kanyang mga propeta o yung mga tao para kunin yung parte. <laughs> Hindi binigay yung parte kasi hindi nila kinilala yung may-ari na may-ari. Anong nangyari? Sila na ang may-ari. And that began you know, the complexity or difficulty of that situation. Malaki ho ang mangyayari sa ating uh, kalituhan pagka pagkababa ano? o anumang pagkasira kapag hindi natin yan napagtanto. Kapag tinanggal natin ang pag-aari sa Diyos. Kapag inari natin ang pag-aari ng Diyos. Di o halimbawa, sinong may-ari ng iyong sarili? If you say that it's God, then you will treat your body according to how God wants it to be. Di ba? Pero pag sinabi mong, hindi, ako ang may-ari ng katawan ko. At ako ang masusunod ko, anong gagawin ko sa sarili ko. O, oh, yeah, kaya gayon, anong ginagawa? Kahit anong gusto niyang gawin sa sarili niya. No? Magtanggal ng kilay, magpagawa ng ilong, baguhin ang sarili, magpaputi, kung ano nung gagawin. At pag may nasilang sa mga babae sa kanilang sinapupunan, kung ipalalaglag nila, gagawin nila. Eh, pag-aari ko itong katawan ko eh. Wala namang ibang may ari. So I can do whatever I want to do. See? That's the consequence. Ako ang may ari nitong bansang ito. Ay, hindi. Ikaw ay lingkod. Pinagkatiwalaan ka ng mga tao para mamuno sa bansa. Hindi mo pag-aari ang armed forces. Hindi mo pag-aari ang kapulisan. Hindi mo pag-aari ang mga empleyado. We are all servants. Hindi ko rin na akin ang parokyang ito. No, I can't say that. Dahil ako'y lingkod ng simbahan para sa inyo. Katiwala lang ako. You see, if you begin to own what you do not own, it will drive you to uncertain circumstances. Ano pa yung tatlo? May tatlo pa. We cannot discuss it anymore. Pero, sino may ari? Accountability. Di ba? Meron tayong pananagutan. Responsibility. Kailangan tuusin natin yung pinagkatiwala sa atin. And finally, may reward. Yan yung principles of stewardship. Na kung, kung kilala natin na may ari, gagawin natin ito Ipangangasiwain natin ang mga bagay ayon sa gustuhan ng may-ari. At sasagutin natin, pananagutin natin lahat ng ating gagawin. At ito yung isusuma natin sa, sa Panginoon o sa may-ari. Ganitong nangyari. Then we will be rewarded. Di ba? Well done, sabi nga nung Panginoon. Well done, my faithful and good servant. Because you've been responsible, you've been good, o bibigyan pa kita. Pero pag hindi, anong sabi sa pangalawang pagbasa? Nako, tatanggalan ka ng ulan, tatanggalan ka ng araw, tatanggalan ka ng lahat para hindi ka na makamabuhay. That's the consequence. Okay? So sana, ito'y alalahanin natin. Magandang pagnilayan to, lalong-lalo na ngayong pandemyang ito. Yeah? Nakailangan natin na magkaisa, magtulungan, at maging karapat-dapat sa Panginoon. He has given us so much really so much, enough, more than enough for us to live and be saved. Wala na sa Diyos ang pagkukulang. Kailangan tingnan na natin ang ating sarili. At sana makita natin doon, makita natin doon na tayo ay pinagkatiwalaan at sana ay maging katiwa-tiwala. Okay. Tayo po ito mayo at ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Yeso Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay inilibing, na naok sa kanaroonan ng mga yumao, na may katlong araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, Nalulukluk sa kanan ng Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at uhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Spiritus Santo, sa Banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Pinagkalooban tayo ng Diyos Ama ng mga biyaya upang pagyamanin at ibahagi sa ating kapwa, lalo na sa mga naghihikahos sa buhay. Parangalan natin siya sa pamamagitan ng tapat na paglilingkod at panalangin at itutugon natin sa bawat kahilingan, Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Maunawaan nawa ng bawat namumuno sa simbahan na sila ang pangunahing ehemplo sa ubasan ng Panginoon kaya't kailangang manatiling tapat sila sa Diyos at sa bayan nang Sagayoy makapaglingkod sila na may kabutihan at katarungan manalangin tayo Panginoon dinggin mo kami maging masigasig nawa ang bawat pinuno ng iba't ibang bansa sa paglulunsad ng mga programang pangkapayapaan na nagtataguyod sa karapatan ng mga api at mga mahihirap manalangin tayo Panginoon dinggin mo kami mahabag nawa ang mga nang-aabuso at nagpapasakit sa mga mahihirap maihatid nawa sila sa landas ng pagsisisi at pagbabalik loob. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Gawin mo nawa kaming mga responsabling tagapangalaga ng iyong sang nilikha at mag mapagtanto namin ang mga kasalanan laban sa kalikasan at pagsisihan at tulot tuluyang talikdan ang mga ito manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Upang tayong lahat ay magdesisyong maging mabuting katiwala ng likas na yaman, italaga ang sarili sa pagsikap na ibalik ang integridad ng sanlilikha sa ating mga pangkaraniwang gawain. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Upang buksan natin ang ating puso't at isipan sa iba't ibang paraan ng pagtugon sa mga suliraning pangkalikasan. Makiisa at man, manindigang siguraduhin ng maayos na kapaligaran para sa susunod na henerasyon. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Sa katahimikan, ating ipanalangin ang ating mga pansariling kahilingan. Diyos Ama, patatagin mo kami sa iyong Espiritu Santo upang madaig namin ang aming mga kahinaan at maialay sa iyo ang aming katapatan at paglilingkod sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. langin kayo, mga kapatid, upang itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang paghahain ng mga alay na iyong inihabilin, at sa pagdiriwang na dapat naming ganapin, ang kabanalan ng iyong pagliligtas nawa ay sumaamin, sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo. sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ang iyong mga supling na nagtaksil ay nagbabalik ngayon sa iyong paggiliw bunga ng malasakit ng anak mong masunurin at ng espiritong bigay upang lahat ay kupkupin. Kaming mga tinubos ng anak mong mahal ay niloob mong magtipon at magkapisan upang magsalo sa masaganang hapag ng buhay. Kaysa ng anak mo at ng Espiritu Santo, ang iyong sambayanan ay nagpupuri sa iyo. Nagkakapisan ngayon ang bumubuo sa katawan ni Kristo Nagkakatipon ngayon ang pinananahanan ng iyong Espiritu. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, niabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag sa akin. Pagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nakakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ay iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Broderick na aming tagapangasiwa at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ng mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asa na sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos ni San Jose na kanyang esposo. Kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugud-lugud sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papure ay sa iyo, Diyos samang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amin. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, pahayag natin ng lakas loob. Aman namin, sumasalangit ka sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Pag paintulot sa tukso at adya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami ay adya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. amin. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo, tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay sumayin lahat. At sumayin rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga kapatid, masdan niyo ang ating Panginoong Kristo so ang kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. komunyon espiritual. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, ikaw ay hindi ko matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok sa aking puso. Niyakap kita na parang naririto ka sa akin. At pinagkakais ko ang sarili sa iyo, huwag hayaang mawalay ako sa iyo. Amen. Antipona sa Komunyon Ang Panginooy dakila sa kabutihan niyang kusa para sa nagtitiwala sa kanyang habag at awa na kanyang dulot sa madla. Manalangin tayo. Ama naming mapagpala, ipagkalaw mong makilala ng iyong bayan ang ipinahayag na sinasampalatayanan at mahalin ang tinanggap sa pagdiriwang na banal na pakikinabang sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiluhod pong lahat at ating dasalin ng orat imperata laban sa COVID-19 virus. Makapangyarihan at pagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubasang na atasa na tumuklas sa mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit itinataas namin ng mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Tingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusama mo kami na iyong ihinto na ang paglaganap ng virus at ipag kami sa lahat ng mga takot. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesu-Kristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, isang Diyos, magpasawalang-hanggan. Amen. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagdiya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhatid pinagpalang birhen. Amen. Amen. Maria, mapag-ampon ng mga Kristiyano, ipanalangin, ipanalangin mo kami. kami. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa may sakit. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Antonio ng Padua, ipanalangin mo kami. Amen. Magsiupo po muna lahat para sa mga paalala at pag-anyaya. Inaanyayahan po ang lahat na dumalo sa ginaganap na Holy Hour tuwing araw ng biyernes sa ganap na ikalima ng hapon. Ito po ay susundan ng banal na misa sa ganap na ikaanim ng gabi. Simula bukas araw ng lunes at araw-araw simula lunes hanggang sabado, magkakaroon po tayo ng karagdagang misa sa ganap na ikapito ng umaga. Sa darating na martes ay ang unang martes ng buwan, kaya tayo po ay magkakaroon ng pagbabasbas ng mga tinapay magdala po tayo ng sariling tinapay na babasbasan. Mayroon na po tayong nakahandang mga sobre na susulatan ng pangalan ng mga mahal nating sa buhay na pumanong na. Ang mga ito isasama sa mga intensyon ng mga misa sa buong buwan ng Nobyembre. Pakihulog lamang ang mga ito sa tumba na nakatayo sa labas ng simbahan. Ngayon po'y pakinggan natin ang ating kura paroko para sa kanyang mensahe kognay din ng ating uh, ebanghelyo ngayon at mga pagbasa, no? Tamang-tama -tama yung ating uh, pag-uusapan. Ang titulopon uh, titulo po nito ay Tuloy ang Misyon ng Simbahan. I will quote from two uh, Saint Paul, ano, letter of Saint Paul, second letter to Timothy. Sabi niya, Inuutusan kita sa ngalan ng Diyos at ni Kristo Yesus, na hahatol sa mga buhay at mga patay. Alang-alang sa kanyang pagparito at paghahari, ipangaral mo ang salita ng Diyos, napapanahon man o hindi. Hikayatin mo, pagsabihan, at patatagin ang loob ng mga tao sa pamamagitan ng matyagang pagtuturo. So bilang simbahan, ganito ang ating magiging tugon sa hamon ng Panginoon. Hinahamon tayo ngayon ng panahon na patunayan ng ating pananampalataya sa Diyos. Matindi ang tangka ng salot na dulot ng COVID-19 sa ating kalusugan at buhay. Naging dahilan ito upang pansamantalang matigil at pagkatapos ay malimitahan ang ating mga gawaing at pagdiriwang sa ating parokya. Subalit sa utay-utay na pag-iigi ng ating kalagayan, unti-unti na tayong nakakakilos at nakapagsasagawa ng ating mga gawaing pangkaligtasan. Bagamat hindi natigil ang ating mga misa, dahil meron po tayong mga live streams, pagdedeposyon, pagdalaw sa mga may sakit, pagbabasbas, pagmimisa sa mga yumao, pagpapakumpisal. Ngayon ay bukas na ang ating simbahan sa mas marami pang nais magsimba at meron na tayong binyagan at kasalan. Sa katunayan po, marami na pong nagpapabinyag sa araw-araw, hindi na lang kada linggo. Salamat sa Diyos at maliban lamang sa limitadong dadalo sa mga misa, lahat ng ating mga gawaing pagliligtas ay nagaganap na. Ginagawa natin ito ayon sa mga itinakdang protocols ng ating pamahalaan. At kung inyong natatandaan, itinigil na natin ang aransel o yung paniningil ng takdang halaga sa mga sakramento. Hindi binabayaran ng kaligtasang dulot ng sakramento. Ito ay pinagkakaloob sa lahat ng ibig tumanggap nito. Tuwalit buo ang ating pagtitiwala o paniniwala na ang bawat mananampalataya ay marunong tumanaw ng utang na loob sa Diyos at ikinasisyan niya ang pakikibahagi sa gawaing pagdediktas ng simbahan sa pamamagitan ng pag-aalay ng bukal sa kalooban. Sa madaling salita, wala nang hihigit pang paraan ng pasasalamat kundi ang mag-alay para sa kadigtasan ng kapwa. Sa nakaraang pitong buwan na quarantine, hindi tayo nag-alis ng mga empleyado bilang pakikisa na rin sa dinaranas nilang kahirapan na dinaranas din nating lahat. Nabawasan subalit tuloy pa rin ang pagtataguyod o maintenance ng simbahan, ng opisina at ng ating kumbento. Manakin tulong ang ating naipon at mga donasyon ng mga mananampalataya sa parokya at deboto ng mga taga ibang lugar. Tunay na hindi tayo pinababayaan ng ating mahal na patron na si San Antonio, ng mahal na Inang Maria at ng Panginoong Diyos hangad at panalangin natin na masugpo na ang COVID-19 virus. Subalit, kahit ang mga doktor at siyentista ay nagkakaisa na malayo pa tayo sa pagsugpo dito. Kaya't kinakailangan nating pansamantalang matutong mabuhay na nandyan ang virus katulad ng iba pang sakit. Sa madaling salita, dapat magpatuloy ang buhay, magpatuloy ang gawain, at lalo na magpatuloy ang misyong pagdeliktas ng simbahan. Sagana tayo sa panahon. Tuloy tayo sa paghihikayat ng mga maglilingkod sa atin. Nagsisikap din tayo na makakalap ng mapondo upang maitaguyod ang gawang kaligtasan ng simbahan. Ukol dito, inilunsad at pinaigting muli nating ang pag-asa, 'no, yung ating stewardship program. Muli nating tinawagan at pinalalahanan ng ating mga donors. Subalit hindi pa rin ito naging sapat. Kaya't napagpasyahan ng ating pamunuan na maglunsad ng isang fundraising na kakalap ng pondo na tutugon sa pangangailangan ng ating parokya sa susunod na mga buwan. So we want to assure po na we will continue operating for the next months. We don't know how long this will be, pero gagawa tayo ng paraan para patulo yung ating gawang pagdeliktas. Paano natin gagawin ito? Abangan sa susunod na linggo. Okay, magsitayo na po tayo. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo. kayo na makapangyari ang Diyos Ama, Anak at Spiritu Santo. Amen. Tapos ang ating pagdiriwang, humayo kayo sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Espiritu Santo. Amen. O San Antonio, pinili ka ng Diyos na ipabatid sa daigdig ang iyong kabanalan upang maakit ang marami sa paggawa ng mga kabutihan. Hilingin mo sa sanggol na si Jesus na hawak mo sa iyong bisig ang mahigpit ko ngayong pangangailangan. Samahan mo ako sa aking panalangin sapagkat ang dasal ng isang banal na kagaya mo ay dinirinig ng Diyos. Pagkalooba-nawa ako ng Panginoon ng tanda ng kanyang pagmamahal, paggalinga at paggabay. Sa tulong mo, naway ipagkaloob niya sa akin ang kaganapan ng buhay at ang pag-ibig na walang hanggan. Amen.